bilang senador para po makipagpayamanan dito sa Senado. Ang tinutukoy po ni Pangulong Duterte noong una na hindi po ako bilyonaryo. Sinasabi po ni Pangulong Duterte, maaari yung pamilya pag binenta niya. Lahat naman tayo may mga ari-arian yung mga pamilya, mga lolo, mga lola natin, mga nanay at tatay. Maaari pag binenta nila, meron pong yung pamilya namin, may printing press sa Davao. Yun po ang tinutukoy ng Pangulo. Pero ako personally, ayoko naman pong magsinungaling. Iyan po ang aking ari-arian. Dineclare ko po ang lahat at dyan lang po ang inabot. Yan lang po ang aking assets minus liabilities. Hindi po ako hindi po ako tumakbo bilang senador para po makikipagpayamanan dito. Kung if I am the poorest, so be it. And then, ang akin lang dito is tumakbo po ako para po dumami pa po ang aking masiserbisyuhang Pilipino. Yun po ang aking pakay. Payamanan na lang po tayo sa serbisyo. Masipagan na lang po tayo. Yun po, makikipag-compete po ako dyan. Payamanan sa serbisyo, paramihan ng serbisyo, at pasipagan. So yung network mo, sir, Sinabi ni Presidente dati na alam niyo naman si Pangulo parati namang nagbibiro ng gano'n. So biro lang yun, sir. Si Bo, bilyonaryo, ito, milyonaryo. Parating